everyone. Ayan, iba yung busis natin ngayon. So, gagawin po natin is gagawa tayo ng remedies para po sa ating ubo at sipon. Ako po ay may ubo at sipon sa ngayon. Sa aking ginagawa, ayan, herbal ginger. Nagbabalat pa ako ng ginger. At akin ito ay slice strips, and mag-boil ako ng milk. I boil the milk. I put this together with the milk and butter and honey. So, yan yung aking inumin para sa aking ubo. At ito yung ginagamit ko noon nung ako din wala ng busis. At ito yung aking iniinom. Yan, nahalo ko sa gatas. So, ayan, ugasan muna natin. Actually, yan dinamihan ko na kasi gina-stack ko siya sa fridge. So, mag-slice tayo ngayon para sa ating, ayan, lagay natin sa pakulo na gatas. So, ayan, ready na siya, guys. Meron tayong extra para ito yung aking ginagamit din iniinom. Hinahaluan ko siya ng warm water at saka lemon. So, kaya ako naglalagay palagi dito. Extra. Kasi bawat nilagay ko siya sa vacuum jar. So, ito na siya, guys. Atin natin po ilagay sa ating pot. Ayan. Ito yung ating non-sticky pot. Kasi para hindi siya yung gatas. So, ilagay natin to ginger. Lagay tayo ng gatas. Depende pa sa inyo, magkano yung maubos nyo. Ako ito yung aking punuin. Ito yung aking inumin. So, lagyan natin konti. Ayan. Tapos, lagyan natin ng butter. Yung butter kasi isa para yung lalamunan mo is hindi siya dry. So, kaya yan. Ito. At saka honey. Honey. Ang honey din is gamot din ito sa ubo. Ano to siya? Hindi to siya talaga yung honey na yung sabi. Parang sa flower siya. Pero as honey pa rin. So, ayan, ating pwede rin ako nilalagyan ko siya ng mint tea. Kung gusto niyo, pwede rin. Wala. Nilalagyan ko siya para dagdag panlasa. Ayan. Boiled. Gusto ko yung, pwede 5 minutes. No, pwede. Minimum is 5 minutes mo siya i-boil. Kung gusto niyo yung parang maanghang-anghang siya yung luya, is mag-boil siya masyado, pwede tagal-tagalan niyo ako ng ilang minuto. So, ayan, kuha tayo ng tea. So, ayan, nilalagyan ko siya ng green tea. Pwede rin wala, Ang important yun is yung ginger. Para malamig na kasi dito. Kaya, ayan. Malamig na dito kaya nagkaubo na naman tayo. At saka yung, ko isa, may ubo yung alaga ko. Kaya yan, hawala ko. So, ganyan lang siya. I-boil mo siya ng 5 minutes. Minimum 5 minutes. Pero sa akin minsan anuhan ko pa siya. Mga umabot 10 minutes. Pero slow heat na siya, guys.
Ayan, nag-aroma na siya dahil po doon sa luya at saka yung tea. Mint. Ayan. Lapit na guys, kumukulo na siya. Dahan-dahan lang ang apoy kasi ang milk kasi pag malakas ang apoy, masusunog yung sa ilalim. At yung kumukulo niya is talagang overflow siya. Ayan, hinaan natin. So, hayaan ko lang siyang kumulo kasi tumula na siya. Hayaan ko lang siya. Mga 10 minutes. Pero pwede 5 minutes. Gusto ko yung luya isama malasahan ko. Ayun na. So, keep on dwelling. So, ayan guys, ready na po siya. Umabot na po yung 10 minutes natin. So, ayan, ilipat ko na siya sa ready to serve na po. Dito ko siya ilagay para yan inumin ko. So, ayan na siya guys. Ready to drink na. Pero medyo mainit I let it to cool down first a little bit kasi imagine 10 minutes kumukulo. Anyway, ito yung iniinom ko kahapon. Sobrang yung aking lalamunan. Tapos, ito na yung iniinom ko start kagabi. Ngayon, pero medyo hindi siya lumalala nung gumagaan na yung ko. So, hindi na ako nag-uubo ng yung parang napaka-dry. So, try nyo din guys. I just recommend because this is the one na helping me. Previous it's proven for me. Anyway, iba't iba tayo ng iba-iba yung hiyang natin. So, kumbaga, hindi puro lang ako umaasa sa medisina. Kasi minsan yung medisina is nakakabingi. Lalo na dito guys, ang laki-laki ng mga gamot. So, ito din na inaalalayan ko ng mga ganito. Ganitong At din ako, mag-i-steam din ako para if ever mayroon is maagapan din. So, ayan guys. Thank you for watching. Ayan. Bye-bye. God bless.